Yan. Ang bilay ako na ba? Kata. Bilay ka na ako. Limekwa. Kan? Ano yan? Yung laking kilab? Bangor yan. Bangor ka meron siya. Gula? Oras ang malati. Ha? Bilay na naman ke. Gagamot mo na. Wala ka? Pwede tanggal. Pwede tanggal. Lalaki lang naigit mo. Ayun na po.
yan. Yan guys, tunagis. Yan. Grupo lang eh. Huwag niya mo harap kayo nga nito. Tampay. Ang likot. Ang likot. Okay, so. Ilang nga kayo marap. Hindi mo harap kayo nga tanay kayo mo. Na. Hindi mo harap kayo nga. Oh. Hanap ko. Tingka. Loretta Linog, para kung Loretta Linog kayo eh.
barakuda, magkakain. Kunin natin mo. Hangin na iya. Ha? Hangin na iya, o yan o. Kain. Sabi, ay barakuda. Lalapit. Puro lalapit. Ha? Ano? Alayo, anak mong ginawa. Yan. Yan. Kaya. Fish na naman talaga, fish. Fish. Yan. Yan, barakuda yun. Sabi ko na. Malakala yung barakuda eh.
Sabi ko nagagalahit ang barakuda eh. Kapit ang apapahan mo ito. Kapit ang apapahanin mo. Eh, Kenny, linabas sa Kenny ka. Kaya barakuda kagalaya. Ha? Ha? Ay, mana sakyo. Yan. Yan, barakuda rin naman. Yan. It's on, guys. Muna yan, una. May pang-orp yan. May lako na yata. Na? Ay, tagarot. Tatanggal yan. Nakasyuta? Pangalako na. Nakisura yan, taga. Wala nga nakasaling bayo. Ano ng bayo? Wala na rin at luno tanggal. Ano?
Kailangan ng bayaw. Dilmed, bantalay ka lang. Ano pala si Ima eh. Ini halo na yung aquapagos mo. Halo na yung aquapagos. Makapangan masala siya kanya to, makapamutot.
pangabalan itong gawin. Magyanyaka kami yung may pisikil. Sinukad yan ang kabakal. Sabi mapagalit. Nakakano ka mo? Ano tabawa? Barakusanin naman yan. Kilala eh. Barakuda, barakuda!
Kaya yan. Yan.
Diretso na naman ng barakuda. Ayan o. Ano naman ka magkakain? Ay, ganda lang siya kaya yun. Wala na kayo niya. Yan, barakuda. Barakuda yan.